Hi guys, kumusta po kayo lahat? Una sa lahat, kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng mga sumusuporta at patuloy na sumusubaybay sa aming channel. Marami ang naghahanap, nagtatanong at marami rin kami na receive na message kung bakit hindi na kami nag-upload ng video sa aming channel. Ang paparating na video na ito ang isang naging dahilan kung bakit matagal kaming nawala. Dahil pinag-iisipan namin, mabuti kung titigil na ba kami magpapahinga o tuluyan na kami magpapaalam. Sa pagtatapos po ng aming Series 2, pinaalala ko lang po sa lahat ng mga bagong papasok sa ganitong gawain, sa pag-explore, pag-iimbestiga tungkol sa paranormal. Hindi po sapat ang tapang o lakas ng loob para pumasok sa ganitong gawain. Ang importante po ay pag-aralan po natin mabuti at ang importante ang pananalig at pananampalataya sa Panginoon. At ang ihatid namin sa inyo ngayon ay isang napakikling video. Maikling video na mas maikli pa sa inyong inaasahan dahil sa mga hindi inaasahang mga pangyayari. Marami na kaming ginawang investigasyon at pagdodokumento sa abandonado at mga haunted na lugar dito sa UAE. Sa bawat okasyon namin mga pinupuntahan, iba't ibang kwento, iba't ibang karanasan ng aming naikwentro. Dito sa video ito, pinag-iisap lang namin kung tutuloy pa ba namin o tuloy na kami titigil sa mga ginagawa namin mga investigasyon. Ang bahay ay pagmamayari ng lokal na pamilya, Al-Mihairi, na disenyo ng isang arkitektong Italyano noong dekada 90. Ang bahay ay iniwanan ng pamilya sa dahilan ng pagkawala ng matandang lalaki na may-ari. Paglipas ng panahon, ito ay pinamahala sa isang real estate company at nagsilbing tirahan ng mga taong nagtatrabaho sa isang kumpanya. Ayon sa tagapamahala ay marami ang kwento tungkol sa pagpaparamdam at pagpapakita sa mga naninirahan. Marahil, ito ang dahilan kung bakit ito'y tuluyan ng iniwanan. Hello? Pansinin mo. Ginawa siyang accommodation kasi nagkaroon sila ng dito. Nagkaroon sila ng extension na CR, di ba? Mapapansin mo, di ba? Palayo mo, Miss Ben, JC. Tingin mo, ginawa siyang accommodation, di ba? Marami ito nilagay. Yung salamin. Kubeta rin ang lipo. Better rin dyan, toilet yan. Giba-giba na halos. Ano ang paganda ng kisame niya. Hello? Anybody here? 4 rin dito. Laking kwarto. May CR. CR. Anybody here?
Salamin. Bintana. Yung may pinto. Pinto ba yan? Bintana. Yun o. Ito? Hindi siya. Hindi siya pinto. Pero tingnan mo to. Bakas ng paa. Mga bakas ng paa. Halos na giba-giba na rin siya. No? Ano to? Kwarto rin. Kwarto rin siya. Bando na ako lang talaga. Matagal na abundant dagat. Yung makikita mo puro alikabok na. Halos marami na yung... Eh, ano shower? Shower. Nagpa-fluctuate yung MF mo. Wala. Parang sobrang tahimik, ano? Oo. Tapos sa'yo, napakatahimik. Ito kusina. Is there any spirit around us? You can start to manifest. Papansinin. Oh, puto na. Ano yun? Sayang. Sa labas. Can you make a sign again or a noise that you are here with us? Ayun. Sa taas. Sa ano siya? Meron sa taas, meron sa gilid. Isa dyan. Isa dyan, dyan sa gilid. Isa dito sa may taas. Hanapin natin yung packet sa taas. Takpin. Pupunta na. Hanapin natin. Wait lang. Dito yung hagdanan. Dito yung hagdanan. Grabe. Di ba ang tahimik lang kanina? Dito sa taas. Pupunta natin. Hagdanan sa taas. Puntahan pa natin yan. So, kayo sa taas. Hello? Anybody here? Hello? Can we go inside? Anybody here? Ano ba ito? Parang ano? Parang ba? Paligid ng salamin. Kaya nga eh. Ito, isa Walang kahangin-hangin. Parang dito yung narinig kong tumunog eh. Kaya eh. Tsaka di ba Is anybody want to communicate with us? We just come here to communicate with you and we're not going to harm you. Can you make a sign or a sound? Saan yun? tumutunog? Sa pinto mo yun. Sabi ko. Ito.
Ito, sa kaliwa. Kaliwa. Bakit? Sumara. Sumara pinto dito. Saglit. Wala. Wala. Kwarto na to, yo. Kwarto na to. Wala. Baka hangin lang. Baka hangin lang. Pero bisa bisa saradong mga bintana, oh. Ano mo gagalaw? Oh? Medyo mabigat na pinto yun. Oh? Try mo nga. Sa pakiramdam ko, naubusan na kami ng tapang o lakas ng loob kung itutuloy pa ba namin o hindi na. Kasi iba na yung nararamdaman namin. Meron pa tayong hindi napapasok na kwarto, hindi. Ito. Ha? Hindi, okay magpadala sa takot. Okay magpadala sa takot. Bilang isang leader ng grupo, kailangan ko palakasin ang kanilang loob. Dahil nakita ko sa mga mata nila ang takot tsaka sa mga kilos at galaw. Dahil kailangan namin talaga matapos ang pag-iimbestiga sa bahay na yun. Hello? Anybody here? Kwarto pa dito. Laking kwarto. Kwarto, tsaka banyo. May tao? May tao? Putak ina, may tao. May tao. Kita ko dito. Sa loob? Oo. Diyan nagbukan. Magmula umpisa, malakas na talaga ang pagpaparamdam sa loob ng kabahayan. Hindi na namin nagawang gamitin pa ang mga instrumento namin at mga device na dala namin. Ito na ata ang pinaka-intense at grabe na nangyari sa amin. Nasa sa inyo na ang desisyon kung maniniwala kayo o hindi. Kaya na ang bahalang humusga.